Okay, graphic start. Online now, online. Okay. Yeah. Security 1. Mm. So, this. Okay. Check the fire alarm. Receive it. Okay. Okay. So, plus daw. So, okay now. Ah. Okay, it's 31. Ground floor, lab 157. Okay. Lagi na lang sisira yung graphics. Maya't maya, kailangan mo tignan. Okay. Na lang tayo doon sa isang panel. So, checkin natin kung ano yung problema ng isang panel. Ayun, nako, mukhang may trouble. Ay, nako. Ay. Ano yung trouble niya? Oh my, oh my. Time. What this trouble? May trouble na network communication timeout. Saan yun? May problema. Okay, meron siyang ayun, merong short circuit sa node 17, node 2, node 16. Ako, ang dami nating gagawin. Ayun, ang daming gagawin. Nako, ba yan? May short circuit yung node niya. Ay, so dito okay naman. Yung data out and in niya okay naman. So maaaring ang problema doon sa other card. Hindi dito. Okay. Kailangan makaalis na lang. Punta tayo sa kabilang building. Going to another building. Ko. Yung isang network niya. Yung communication timeout. Layo-layo lalakarin. So, pupunta tayo doon sa isang panel na merong communication trouble. May short circuit. Nako. Kasubuan na naman. Morning duty. Troubleshooting. Ay nako.
Ang laki pa naman ng ano na ito. Ang laki ng university na ito. Napakalaking university. Super laki. Papunta ako doon sa isang building. Puntahan ko yung may isang trouble na short circuit. Punta tayo sa isang ang layo. Meron yatang 600 meter more than yung nilakad natin na nakakonect doon sa panel to panel. Titignan natin kung ano yung trouble doon sa short circuit na isang panel. Punta tayo. Titignan natin. Magbo-voltage reading tayo. Then, what we'll see. Sakay tayo ng lift. Yan. So, ito tayong basement. Nandoon ang panel sa basement. Walang student ngayon, tahimik. walang estudyante. Napakalaking university pero empty ang building. Ay. Lapit na ako sa isang panel. Yun. Ay. Push. Ay, good morning kabayan. Kamusta? Walang estudyante? Walang student? Ayun ang problema. Tignan natin. Yung data daw. Yun nga. Meron naman. Tignan natin. Voltage reading. Ito tayo. Gamitan natin ang abometer. Sandali. Kunin natin itong mag-voltage reading tayo. Tignan natin kung ano ang trouble sa network. May problema daw sa network. May problema daw sa network. So, tignan natin. Yan, susukat tayo ng voltage.